i world give me Jesus give me Jesus give me Jesus Good morning everyone, ito po ang inyong lingkod Si Pastor Ruel Camia po Mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada Para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos Ngayong umaga Welcome po sa Tinig ng Pag-asa Kumusta po kayo mga minamahal na mga kapatid Kung ako naman po ang inyong tatanungin Sa awa po ng Panginoon ay Nagpapatuloy at uh, nasa kalusugan Ganon din po ang dalangin ko sa bawat isa sa inyo Manatili po kayong taglay Ang biyaya at ang kalusugan ng ating Panginoon habang tayo ay naglilingkod sa kanya. Noong nakalipas po ng na mga araw ay uh, natalakay po natin ang kahalagahan po ng doktrin sa atin pong mga pamumuhay bilang mga mananampalataya. Ito po yung magsisilbing foundation ng bawat isa sa atin bilang mga Kristiyano. Lahat po ng pananampalataya ay mayroong doctrine ng tinitindigan. Kapag hindi po tayo nanangan sa turo at doktrina ng banal na kasulatan, ay tatangayin po tayo ng ibat-ibang uri ng mga turo na kung saan magiging daan upang ikapahamak natin. Sa panahon pong ito, ito po yung sinasabing panahong mapanganib na kung saan naglipana ang ibat-ibang mga katuroan. Ibat-ibang mga mangangaral ang naglilitawan na may anyo ng kabanalan pero eh, hindi po naman nakikita ang katotohanan ng turo sa pamamagitan ng kanilang mga ipinapangaral. Kaya, dinifine po natin ang ibig sabihin ng doctrine, tinalaki po natin ang importance of doctrine, and I hope uh, yung mga nagiging tagapakinig at tagapanood sa tinig ng pag-asa, malinaw na sa inyo at alam nyo na kung bakit napakahalagang pag-aralan ito. Ngayon po, uh, sa umaga pong ito, ang atin pong tatalakayin ay yung mga requirements for doctrine. May requirements pala yan, uh, pastor? Opo. At ito po yung kailangan nating maintindihan. Kaya po kapag ang pastor ay hindi po uh, nagtuturo ng tamang doktrina, ang sabi po ng banal na kasulatan dapat sinasaway. Eh. Kasi po dapat ang manggagawa, ang pastor, ang pangunahing role ay hindi lang mag-inspire hindi lang magtulak sa kanyang mga miyembro na humayo at magpakarami kung hindi magturo kung ano yung doktrina na dapat ay tinataglay. Kasi po, kung hindi mo alam kung ano yung tinitindigan mo, ano ituturo mo. At ito po yung ikinalulungkot ko. Marami pong mga manggagawa ngayon ang nasa paglilingkod and yet hindi mo makita kung ano yung kanyang doktrina yung tinitindigan. Misa, mabuti pang nga si Kiboloy. Eh. Ah, si Kiboloy, eh. alam mo kung ano kanyang tinitindigan dahil siya raw yung anak ng Diyos. Mabuti pa yung mga kulto. Alam mo kung ano ang kanilang tinitindigan kasi nagdo-doktrina sila sa kanilang mga pangangaral. Nakakalungkot, yung mga tinatawag na mainline denomination, hindi mo malaman kung ano ang kanilang tinitindigan. Hindi mo malaman kung ano ang kanilang doktrin. At ang mga miyembro na dumadalo sa simbahan, minsan napakatagal ng member ng church, hindi alam kung ano yung doktrin ng simbahan kanyang pinaglilingkuran. Mga kapatid, kung kayo po maliligaw sa ibang bansa at pupunta po kayo sa ibang bansa para po sa mga uh, OFW na nangingibang bayan, o kaya naman lumipat kayo ng ibang probinsya, wala po yung dating simbahan nyo roon, bago po kayo humanap ng dadaluhan ninyong simbahan, importante ay mag-research research po kayo kung ano yung tinitindigan ng simbahan ngayon. Ito po tandaan ninyo. Hindi palibasa ang kantang kinakanta ay kaparehas ang kanta na kinakanta mo before, kaparehas mo yon. Kasi po kahit mga kulto, kinakanta yung mga kantang yan. At uh, importante, hindi lang po palibasa, merong mga forma ng simbahan na dinadaluhan mo ay eh, dapat dumalo ka na roon. Hindi palibasa kinakanta yung mga himno, ay kaparehas na rin yun. Importanting alamin ng doktrina. Pag dumalo ka at hindi mo talaga tiyak, kausapin mo yung pastor. Tanungin mo, Pastor, ano po ang inyong stand tungkol sa doktrina ng Diyos? Ano po ang stand ninyo tungkol sa kaligtasan? Kapag ikay maalam dahil ikaw ay naturuan na, nag-aral ka na dito sa tinig ng pag-asa, naalaman mo na yung mga doktrina, at taliwas doon, ang itinuturo ng pastor, kahit na pinakamalapit na simbahan ito sa bahay mo, lumipat ka ng kahit malayo. Kasi misan po ang hinahanap ng tao yung convenience eh. Ang hinahanap natin yung pinakamalapit, okay na rito, walking distance lang. Pero mga kapatid, pinakamalapit nga sa bahay mo yan, pinakamalapit din naman na ipahama ka yan. Kaya importante, hanapin mo yung totoo. Hanapin mo yung kaparehas ng doktrinang tinitindigan mo. Ito po ang problema ng maraming unida, ng mga member ng unida, pag nakaalis na po ng Pilipinas, kahit na lang po anong simbahan. Minsan po, ang unang-unang tinutumbok, yung simbahan ni Eddie Villanueva, yung JIL. Eh nako po naman, pwede po ba, lumipat wag-wag po dyan. Napakadami pong sablay na turo yan si Eddie Villanueva para po samahan natin. Alam niyo po ba na ang doktrina niya ng North and South para sa atin? na hindi dapat samahan. Pero bakit doon tayo sumasama? Kasi yun po ay may kantahan ni eh. Doon po ay masaya ang, ano yung eh, fellowship eh. May small group po doon eh. Pero mga kapatid, sablay po ang doktrin yan. At ang mga pastor po ng Eddie Villanueva ng JIL ay hindi naman po talagang mga pastor. Kahit po saan kayo makarating, sa Hong Kong, sa ibang bansa, nagbasa lang po ng ilang Bible yung mga pastor niya eh. Nakapagturo lang ng, ng Bible study, pinagpastor na. Eh ikaw ba naman? isasali eh, ka ba naman doon kung hindi mo talaga tiyak kung ano yung mga doctrine? Bili ba ko po? Eh, in fairness, bili ba doon sa mga miyembro niya si, si, ng, ng JIL eh. Ang po nila eh. Ang po ng mga manggagawa niyan. Wala pong biblical knowledge pero nagpapastor po? Walang doctrinal stand, nagpapastor. Samantalang yung mga miyembro ng Unidan, tagal-tagal ng miyembro ng Unidan, dami na pong pinag-aralan pero hindi makatindig. Hindi makapanguna. Sasali na lang at sasali. Ano po? Magjo-join na lang na magjo sa ibang church. This may sound very harsh for some of you to hear. But this is the reality. This is the fact. At uh, kaya po importante na ang bawat pastor ay bumalik sa basic ng pagtuturo ng doktrin. At uh, ang hamon ko nga po maging ang mga pastor eh. Eh magkaroon po ng mga cluster. Ewan ko, pride na lang siguro kung hindi kayang gawin. Kasi kami po rito sa Canada, yung mga pastor po namin dito, nag-aaralan po kami eh. No? Nag-aaralan po kami. Kahit once a month, nagtitipon po kami mga pastor para mag-aaral ng doktrin. Para pag-aralan po yung mga basic doctrine kasi hindi po na hindi po nangangahulugang nag-seminaryo nag ka na alam mo na lahat. Eh. Ito po ang problema ng no, mga nakapasok na seminaryo eh. Pagbalik, alam niyo po, uh, ano mang course, aminin natin na hindi engineering course or uh, sciences course, paglabas mo ng school, sa application ito sa real world, malayo yung Minsan, yung mga pinag-aralan mo, hindi mo ma-apply sa realidad. Pero sa seminaryo, iba. Kung ano yung pinag-aralan mo at tinindigan mo at nakuha mo, yun dapat ang ituro mo. Yun dapat ang i-apply mo by the letter. Kasi iba yung pastor tayo eh. Pastor tayo at dapat po, dapat po tagapagturo tayo ng mga kaanib. At pangunahin sa atin ang magturo ng turo ng banal na kasulatan sa ating mga miyembro. Now, hindi ko nakahabaan, let us go. Kasi by, by, by tomorrow, we will be discussing the doctrine one by one. Ito po? So, yung pong mga nauna pong mga pag-aaral natin, mga pahapyaw pula lamang yon, puro introduction po yon. But tomorrow, beginning tomorrow, we will start discussing the doctrine. Kahit na po maging very boring, ang discussion dito po sa tinig ng pag-asa, we will go through and I will try everything I can to to discuss and make it clear to you kahit na po sabi nga ng iba ang discussion ng doktrina ay boring. 'Di po? Wala ho akong issue doon kung ilan lang po matira at may nanonood pa sa akin at mayroon pang nag-aaral, pagtutuunan ko po kayo ng pansin. So ito po yung huli na subject natin. Uh, para i-encourage kayo to go to the study of doctrine What are the requirements for doctrine? Yan po yung ating topic ngayong umaga So, yung puntalata, balikan natin uli yung talata dyan ng Colossians 2.7 Ito po yung goal, sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Colossians Kailangan tayong maging rooted and built up in Him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. So this is the ultimate goal. Actually, not the ultimate, but one of the goal of being a Christian. We need to be established. We need to be rooted. We need to be built up in the faith. At paano po mangyayari ito? Paano magaganap ito? Sabi dyan, as you have been taught. Kailangan nating mag-aral. Kailangan nating matuto. At ito po mga kapatid ang magtutulak sa atin para tayo maging mapagpasalamat. The more you learn, the more you will be thankful. The more you learn, the more you will appreciate the faith that you have. The more you learn, the more you acknowledge God as the sovereign God na nagbigay sa iyo ng pagkaunawa at ng pagkatuto. Kaya importante po ito. So, ang subject natin, what are the requirements for doctrine? So, number one, letter A, doctrine must be sound. Binanggit ko na po kanina, lahat po ng mga relihiyon may doktrina namang tinitindigan. No po? Pero hindi lahat ng doctrine ay sound. Meaning, hindi lahat ng doctrine ay tama. Hindi lahat ng doctrine ay naaayon sa turo ng banal na kasulatan. So basahin niyo po diyan yung 1 Timothy chapter 1 verse 10, 2 Timothy chapter 4 verses 3 to 4 at Titus 2:1. So ang gagamitin ko na lang pong verse niya halos magkakaparehas lang naman yan ay 2 Timothy chapter 4 3 to 4 na sinasabi po For the time will come when they will not endure sound doctrine. According to their own desires because they have itching ears they will heap up for themselves teachers and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables Mga kapatid sabihin niyo po sa akin kung hindi totoo 'yan Darating daw po yung panahon na ang mga tao ay hindi na makikinig hindi na nila kayang tanggapin yung sound doctrine At ito po mga kapatid ay ngayon na Marami na pong mga tao ayaw ng panahong mag-aral ng doktrina at sinasabing doktrina ng doktrina yan si Pastor Camia samantalang tayo dapat ay na, na, nahayo na, nag evangelize na, nagpaparami na ng mga miyembro eh tinatawanan ko lang po kayo kasi po paano kayo hahayo, Paano kayo magpaparami ng miyembro kung wala naman kayong alam sa mga turo ng banal na kasulatan eh para lang ho kayong mga para lang ho kayong mga ano ta, ahente ng insurance hindi ka po pwede magbenta ng, eh, ng insurance wala kang nalalaman doon sa insurance mo eh. E eh, minsan po itong problema ng mga ng mga Pentecostal eh. Banat ng banat, hayo ng hayo, puro hayo, puro hayo. Puro encourage ang puro encourage. Mali naman yung mga pinagtututuro. So importante po, meron po tayong sound doctrinal stand. Kasi nga po, sa panahon ngayon, ang mga tao, eh ayaw na po makinig nito. Tama naman po dyan, ang sinasabi ni Pablo kay Timoteo. Kaya po, pinagbibilinan po ni Pablo si Timoteo rito eh. The time will come when they will not endure. Sa Tagalog po, darating yung panahon na hindi na nila kayang tanggapin ang sound doctrine. I-highlight nga po natin yung word na sound doctrine. Po, importante yan eh. Kasi ang pakikinggan nila according to their own desire. Kasi meron na pong mga ano tawag? Itching ears. Ano yung itching ears? No? Yung mga tenga na makakate. <laughs> ang gusto na lang po nilang pakinggan, yung maganda sa pandinig. Ano ba yung magaganda sa pandinig? Uh, yung mga, mga sermon ngayon, ang mga Pentecostal, how to win, how to, how to grow, how to develop your personality. Imagine po ninyo sa loob ng church ngayon, dinidiscuss eh, mga, yung mga bagay na lang ng mga how-tos how to develop your career. Simbahan mo yun. Po. Samantalang, ang turo ng Biblia dapat nakasentro doon sa sinasabi ng Bible. At hindi po yung mga fables. Ang sabi po dyan ni Apostol Pablo kay, kay Timothy, po, they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. Hindi nyo po ba napapansin, ganyan ang mga gusto ng mga tao ngayon, fables. Ano ba yung fables? Mga kwentong bayan. Mga kwentong walang kwenta. Yung mga nakakatawa. Yung mga nakakaiyak. Yung mga kwento ng testimony. oh, yung mga testimony. Gusto nila mga testimony. But the testimony is really far, far, far from the true gospel teaching. Yung testimonya, hindi po yung gospel. Yung testimonya, hindi yun katotohanan. Kahit totoo, yung nagsasabi ng kwento. Kasi hindi po yun ang katotohanan ng salita ng Diyos. It may be true to him because that is his experience, but it might not be true to you. Eh kasi po minsan, yung mga testimony ng na mga nagsishare ng yung mga nagsishare ng testimony, gusto nilang gawin mo rin 'yon kasi mag para maging ganun ka rin. Imposible po 'yon. Sa Biblia si Pablo ay hindi si Pedro. Si Pedro ay hindi si Tomas, si Tomas ay hindi si Juan, ibig sabihin magkakaiba kaya yung testimony ng isa hindi pwedeng kaparehas na maranasan ng isa. Hindi pwedeng gawing gospel, hindi pwedeng gawing doktrina ang testimonya. Kaya nga po yung testimony paminsan-minsan lang po yan bilang patotoo ng mga ginawa ng Diyos sa buhay mo. Pero hindi pwedeng i-declare ng pastor, gayahin natin yung kapatid na yon at kung ano yung ginawa ng kapatid na yon ganun din ang mararanasan natin. Lalo na po yung testimony ng healing. Mga kapatid, yung mga testimony ng healing, hindi po yan ginagawang doktrina. Ito po yung uso sa mga krusada ni Eddie Villanueva, sa krusada ni Kuboloy, sa krusada ni Benihin na magpapatayo ng mga nagtetestify ng healing. Kaya yung mga taong nandoon na magkakaroon ng false hope na sila magkakaroon din ng ganong klase ng karanasan. Eh mga kapatid, kapag hindi raw nangyari yung kahilingan at hindi nangyari yung bagay na gusto mo, ang sukatan ay mahina ang pananampalataya mo. Eh di magkakaroon ka ng, ng galit sa Diyos. Magkakaroon ka ng sama ng loob. Magkakaroon ka ng bitterness dahil doon dahil mali ang paniniwala mo, dahil mali ang doktrinang itinuro ng pastor, marami pong mga mananang palataya sa halip na malapit sa Diyos, galit sa Diyos. Dahil hindi nila naranasan ang mga ipinatotoo ng mga taong kanilang napakinggan. Kaya napakahalaga ng sound doctrine. Ano Do po? Sabi ni Pablo kasi, darating yung panahon, the people will not endure it. Kumusta ka kapatid? No? Ano bang hinahanap mo sa pagtungo sa simbahan Yung masarap sa pakinginig Yung nakakatawa Yung nakakakilabot Yung merong iyakan Yung maganda sa pandinig O yung mga turo talaga ng Biblia Sound doctrine ang gusto mo o Lalo na nga po mga kapatid Kapag pinag-usapan na yung issue ng sanctification O pagpapakabanal Naku, nandyan na po yung mga issue ng pagsunod sa kasulatan. Importante yun eh. Yung galitang Diyos sa mga sinungaling, mga nangangalon niya, galitan Diyos sa mga magnanakaw, ito pong mga to, hindi na sinesermon most of the time. Kasi po, ito ay nakaka-offend doon sa mga may itching ears. Kaya ang pulpito ngayon ng mga simbahan, puro na lang ho, encouragement, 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 no longer uh, a preaching about sin, no longer a preaching about hell, no longer preaching about uh, homosexuality. Ayaw nila yan. Kasi po, gusto nilang ma-attract lahat ng tao. Kasi nga naman, the more people you have in your congregation, the more money the pastor or the church can get. So, importante po ito. Pangalawa, doctrine must be pure. Walang halo. Mga kapatid, paano nyo nalalaman kung yung pastor ninyo ay sermon pa ng ayon sa Biblia? Eh ngayon po mga kapatid, usong-uso yung katagang sinabi sa akin ni Lord. Narinig nyo na po ba yung mga pastor na tatayo? Mga kapatid, the Lord said to me, the Lord declares to me, the Lord impress in my heart. Nako po mga kapatid, kapag ganun ang pastor, tumakas ka na, delikado yun. Ano pang mensahe ang sasabihin ng pastor mo nang hindi nakasulat sa Biblia? Lahat ng lahat ng mga bagay na gustong sabihin sa atin ng Diyos na may kinalaman sa ating growth, sa ating salvation, sa ating sanctification, lahat ng may kinalaman hanggang sa panahon ng kanyang ikalawang pagparito nasa banal na kasulatan. Eh bakit tayo concern na concern doon sa sinasabi ng Diyos doon sa pastor mo? Yung mga pastor ngayon na Pentecostal, ito ang gustong gusto nilang sinasabi sa mga miyembro kapatid. Sinabi sa akin ng Panginoon. Nako po, kapag narinig nyo po ang pastor nyo, pastor ng Unida, o si Pastor Ruel, na nagsabing, mga kapatid, the Lord said to me, ay nako, huwag na kayong makinig sa akin. Bulaan po yun. no po? Ang tanong, pa, paano ba sinabi sa kanya ng Lord? Eh kung sinabi sa kanya ng Lord through the Bible, huwag mong gagamitin yung term na sinabi sa iyo ng Panginoon. Sabihin mo na lang, nasusulat po sa banal na kasulatan. Nabasa ko po sa banal na kasulatan. Pero ang ang hilig po ng mga pastor ngayon nasabihin sabihin yung katagang the Lord said to me to impart and to express that the Lord is personally talking to him. Na para bang siya lang ang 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 nagpapahayag ng mga sinasabi ng Diyos, ito po yung extra revelation sa kanya. Kapag ganun po, nako po, delikado po iyon. Ang doktrina dapat walang mixture. Ang sabi po mga kapatid ng banal na kasulatan Titus 2:7, ano po ang sabi diyan? Likewise, sama na natin yung verse 8. Likewise, exhort the young men to be sober-minded. in all things showing yourself to be a pattern of good works in doctrine showing integrity o, literal translation po nung integrity purity or reverence incorruptibility verse 8 sound speech that cannot be condemned that one who is an opponent may be ashamed have nothing evil to say to you So, Titus chapter 2, 6 hanggang 8 po yan. So, ang hamon po rito ni Apostol Pablo kay Tito ay manindigan, ni exhort yung mga kabataang lalaki na maging sober-minded in all things, showing yourself to be a pattern of good works sa andaw. In doctrine. Sa doktrina. At itong doktrina na ito ang magbibigay sa atin ng Tatag ng integridad, ng kabanalan, ng incorruptibility, no? at magbibigay ng tapang para mangaral. Ang sabi nga dyan, sound speech that cannot be condemned. Mahirap kang tibagin kasi ang sinasabi mo ay hindi lang testimonyo ng buhay mo na wala namang basis kung hindi ang salita ng Diyos na siyang basihan ng ating pananampalataya. So, ito po yung sinasabi po ni Apostol Pablo. Doctrine must be sound and doctrine must be pure. Amen po ba mga kapatid? Kaya kapag nakakarinig na po kayo ng mga extra revelations, mga prophecy, nako, huwag po kayo magpapaniwala. Ang dami na pong ganyan eh. May prophecy po si Eddie Villanueva na siya magiging next president of the Philippines on national TV. Dineclare niya yan. Tinatanong, tinanong siya ng mga reporter, bakit po Brother Eddie ay yung tumakbo ng mababang, ng mababang posisyon? Nalimbawa, congressman o senador muna. Bakit po presidente agad? Ang sagot niya, it came from a revelation from God. God want me to run the highest office of the land. Verbatim. Alam ng al sinabi ika ng Diyos sa akin, Presidente, ang aking takbuhin. Tapos nung natalo, ako nga bumoto rin sa kanya. Siyempre, sino ba na iboboto ko? Di doon na ako sa pastor. Eh kaso, yung pastor na iboboto ko eh, eh sinungaling. Kasi po sabi niya, kinausap siya ng Diyos. <laughs> Nabularin ako eh. So ang point po dito mga kapatid, kapag hindi nangyari, yung sinasabi mong revelation sa iyo ng Diyos, ano tawag sa iyon? No? Diba? Bula ang propeta. Marami na pong mga ganyan, patong ng patong ng kamay, ide-declare na, in Jesus' name, you will be healed. I claim healing for your body. Ang tatapang nila. Ang lalakas ng loob nila. Samantalang ang Biblia, hindi naman nagsabi noon. Gagamitin mga kapatid yung Isaiah 53, by the blood of Jesus By His wounds, you are healed. Eh mga kapatid, out of context yun. Kasi po ang sinasabi naman na i-heal noong wound ni Jesus sa cross ng Calvary is the sickness of the Spirit. Spiritual sickness po ang dinala ng Panginoon doon. Hindi yung body sickness natin. Hindi yung, yung physical health natin. Kasi kung ganun, eh, kawawa naman si Pablo. Ano po nangyari kay Pablo? Hindi po siya pinagaling eh. Ano 'yon? Ano, namimili lang po 'yung ano, 'yung by his wound, we are healed. Ano po, yun? namimili lang po ng gustong ano, uh, pagalingin 'yung katawan. 'Yung mga alagad hindi. Mga kapatid, mali naman po ng interpretasyon. At 'yun po ay hindi pure. 'Yun po ay hindi sound. Tama po ba? Pangatlo po, ang doctrine dapat po ay based sa scripture. Doctrine must be based on scripture. May doctrine na po si Kiboloy na siya ang son of God. The only begotten son of God. Claim po ni Jesus yon. Si Jesus po ang nag-claim na I am the way, I am the truth, I am the life. I am the son. He is the son of God. Pero si Kiboloy kiniklaim na siya yon para din pong uh, si Manalo na kineclaim din naman na siya yung anghel na nandun sa Book of Revelation na pumigil doon sa digma ang ikalawang digmaang pandeigdig. Those are doctrines. Doktrina po yon ng Iglesia ni Cristo, doktrina ni Kiboloy, doktrina ni, ni Eddie Villanueva, mga doktrina po ito mga kapatid na walang basihan sa scripture. Kung may scripture man silang kinokot, kinokot nila ito out of context. Kaya importante na tayo po ng mga mana ng palataya ay marunong magsaliksik at magsuri at ang doktrina dapat nakabase sa banal na kasulatan. It must be based on the scripture. Tama po ba mga kapatid? Pangatlo, pangapat, doctrine must be practiced or obeyed. Hindi ko na po inilagay yung mga scripture, kayo na po ang magbasa. Medyo mahaba po yan eh. So, 2 Timothy chapter 3, 14 to 17. Yan po yung uh, dapat based sa scripture. Yung doctrine must be practiced or obeyed. The Romans chapter 6 verse 17. Matthew 16, 12. Matthew 23, to 3. At James chapter 1, 17 hanggang 25. Basahin nyo po yung mga yan. At yan po yung mga hamon para ang banal na kasulatan ay i natin. Ang doctrine ay ating i-practice. So isa, -isa nga po natin ito. Romans 6.17, ano po sabi dyan? But God, but God be thanked that though you were slaves of sin, yet you obeyed from the heart that form of doctrine to which you were delivered. So binabanggit po rito, sabi po ni Pablo sa mga taga-Roma, But God be thanked, and though you were slaves of sin, yet you obeyed from the heart that form of doctrine to which you were delivered. Yan. So, kailangan po ay ipractice at sundin. Sabi po sa Matthew 23, Then Jesus spoke to the multitudes and to His disciples, saying, The scribes and the Pharisees sit in Moses' seat. Therefore, whatever they tell you to observe, that observe and do, do not do according to their works For they say and do not do So ang sabi po, yung mga iskriba at mga pare sa nauupo sila sa upuan ni Moses Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, sila ay na, na, sumusunod, tagapangaral, tagapagturo ng mga utos ng banal na kasulatan. Ang problema, hindi naman nila ginagawa ito. Kaya ang sabi ni ni ng Panginoong Hesus dito, "Eh gawin niyo 'yung mga iniuutos nila. Sundin niyo 'yung mga iniuutos nila. Huwag nyo lang gagawin 'yung mga ginagawa nila." Kasi sila ika ay nagtuturo at nagsasalita, hindi naman nila ginagawa. Kaya mga kapatid, ito po magandang verse ito when it comes to the doctrine of the Old Testament. Eh, hindi po binabaliwala ni ni Jesus ng Panginoong Jesus yung mga turo ng mga apostol. Hindi po binabaliwala ng Panginoong Jesus ang turo ni Moses dito. Hindi po binabaliwala ng Panginoong Jesus ang Old Testament. In fact, sa verse na ito ng Matthew 23:1-3, sinasabi po ng Panginoong Jesus diyan, whatever they tell you to observe, that observe and do. But do not do according to their works. Ano pong pagkaunawa nyo yan? Yung mga tinuturo nila, mabuti yung sundin nyo. Kung ano man yung mga pinapangaral nila, sundin nyo. Ibig sabihin, sinasabi ng Panginoon, tama naman yung itinuturo ng mga eskriba at mga pariseyo eh. Kasi they sit where? In Moses' seat. Ibig sabihin, kung ano yung mga Turo ni Moses, yun ang itinuturo ng mga eskriba. Iyon ang itinuturo ng mga pariseo. Kasama roon yung pag iikapu Kaya yung ika po, magandang verse yan eh. No? Kasi ang mga pariseo at mga eskriba, ang sabi niya, noong nanalangin po yung pariseo, natatandaan niyo po ba yun? Umakit sa templo, nanalangin yung pariseo. Kasama po niya yung publikano. Ang sabi po doon ng pariseo, ah, ako ikay nag-aayuno. No? Mabuti yon Ako ikay nag-iikapu. Mabuti yon yun ang sabi ng Panginoong Heso Kristo. Sundin nyo ang kanilang mga itinuturo, pero huwag nyong sundin ang kanilang ginagawa. So, yung turo ng mga pariseyo at mga eskriba, tama yon Pero hindi po nila ginagawa. Taliwas doon sa kanilang ginagawa. Kaya ang Panginoong Heso Kristo, naniniwala siya na ang doktrin ay dapat ipinapangaral at pinapraktis at sinusunod. Uulitin ko po, ni kudlit sa mga kautosan ay walang mawawala. Ni tuldok ay hindi kailangang mabago. Ito po utos. At kapag utos, kaya po yung gawin. Ang tanong, sino makakasunod yan? Only the regenerated person can obey the law. Kasi po, in our dead uh, spiritual state, hindi po natin masusunod yan. Lahat nga ay makasalanan, walang matuwid, wala kahit isa. Pero kapag tayo po ay binago na ng Panginoon, binuhay na po ang patay na Espiritu, pinalaya na po tayo sa kasalanan, maniwala po kayo, masusunod po natin ito. Amen? Masusunod po natin yon. So, uh, we are self deceive We think that knowing the truth is the same thing as practicing the truth. Magkaiba yon. Knowing the truth is different from practicing the truth. Kaya kapag alam mo ang doktrina, i-practice e mo yung doktrina. Hindi lang ho head knowledge. Kailangan sa natin. Halimbawa, naniniwala tayo na kapag ang tao ay namatay, ang tao pag namatay, hindi na makakabalik. Tama po ba? Doktrin yon. Ang tao pag namatay, wala ng pandama. Tama po ba? Doktrin yun. Ang tao pag namatay, hindi na makakarinig. Doktrin yun. Ang pananampalataya natin kapag namatay, hindi na po tayo mauunawaan. Patay na eh. Pero bakit natin kinakausap yung patay? Bak bakit pag may mga lamay, yung nakalatag doon sa ataol, eh kinakausap pa natin. Baguhin naman natin yung ating mga ginagawa. Kasi po yun, basic na basic, simpleng simple lang yon Pero ang dami nating mga pastor, mga lingkod ng Diyos, kaya ginagaya tuloy kayo ng mga miyembro. Nahihiya tuloy ako doon sa mga kultong pananampalataya. Buti pa yung mga kulto, wala akong nakikita na kinakausap yung patay. Buti pa yung mga kulto, kapag may necrological service nga, wala na eh. Basta na lang, wala, na, wala na libing na, wala na lamay-lamay. Pero tayo, nagbibigay tayo ng parangal, parangal na lang pinararangalan natin yung tao para kausapin yung mga mahal sa buhay, ipaalam do sa mga mahal sa buhay na na-appreciate natin ang buhay nung kanilang mahal sa buhay na namayapa. Pero pag magtatayuan na sa pulpito, nakakapangilabot eh. Kakausapin pa yung patay, o bispo, nako, napakalaki-influensyon nyo po sa buhay nyo, kundi po dahil sa inyo, doon ako makapaglilingkod. Narinig nyo na po ba yun? Marami ako narinig na ganun nakakapangilabot. Kasi po, sablay na sablay yun sa doktrina. Ang sabi po, yung doktrin dapat hindi lang alam. Dapat pinapraktis. At yung doktrin, dapat ginagawa. We should be doer. We should be... Ang tawag doon, hindi lang po tayo taga... Hindi lang taga-unawa kung hindi tagagawa Amen? So, importante po yun. James 1, 22-25. Ano pong sabi dyan ni Santiago? But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it and is not a forgetful hearer but a doer of the word this one will be blessed in what he does. Amen. Mga kapatid, yung mga turo ng turo ng prosperity diyan, yung turo ng turo ng mga uh, pagpapayaman at uh, pagpapala, ito po talata eh para pagpalain. Ito po, ito po ang gawin nating pagtuturo para ang mga miyembro ay pagpalain ng buhay. Ito ang sikreto ng blessedness. Ano daw? Be a doer of the word. Not only a hearer of the word. Every time you hear only and not do the word, you are deceiving yourself. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, gaya daw siya ng taong tumingin sa salamin, umalis na limutan ko ano itsura niya. Ang sabi po dyan, He who looks into the perfect law of liberty and continues in it and is not a forgetful hearer but a doer of the work. Ang sabi po, ang ganda ng pangako, this one will be blessed in what he does. Yun po ang pinagpapala. Hindi po yung eh, ang dami-dami nating alam, dami-dami nating natutunan, katakot-takot na seminar na, cutting edge dito, cutting edge doon. Pero pag nalingat ng konti, wala na. Wala rin. No? Kung gusto niyo pagpalain, ito po ang sabi ni Santiago, maging doer and hearer of the word. Amen? Ngayon po mga kapatid, ano naman ang dapat nating maging attitude sa doctrine? What should be our attitude toward doctrine and the Word of God? Bilang mga mananampalataya, born again ka na. Nanampalataya ka na. Ngayong ikaw ay uh, lumalakad na sa pamumuhay bilang kristyano. Ano ang dapat mong gawin? Ano ang dapat attitude natin sa doktrina at sa salita ng Diyos? Alam nyo, napakaganda po yung talata po ni Nehemiah chapter 8 verses 1 to 6. Ang kwento pong ito ay hango pagkatapos po na maitayo ni Nehemiah ang pader ng Jerusalem. Alam naman niyo ang kwento dyan, hindi po ba uh, bagsak yung pader ng Jerusalem, nagbali ka na po si na Ezra uh, para establish po yung community. Uh, si Ezra po bilang priest ay uh, nangangaral na pero ang bayan ay wasak pa. So humingi sila ng tulong kay Nehemiah para itayo yung pader ng Jerusalem. At ang ginawa po nila, talagang pinagtulong-tulungan nila, nagsama-sama yung mga tao, yung tapat ni ganito, ginawa niya pader, tapat ni ganito, ginawa niya pader. I would like you to read the entire book of Nehemiah. You will be amazed on how the people of Israel established the walls in spite of the opposition in spite of those detractors from the inside and from the outside. Pero naitayo po nila ito at nung chapter 8 na po, dito po mga kapatid ay nagpasalamat sila. Napakaganda. Pagkatapos maitayo ang pader, nagkaroon sila ng special worship. At tinan po natin mga kapatid kung ano nangyari sa Nehemiah chapter 8 verses 1 to 12. Basahin po natin ayun po sa ating Uh, PowerPoint dyan. Sabi po, now all the people gathered together as one man in the open square that was in front of the water gate, and they told Ezra the scribe to bring the book of the law of Moses which the Lord has commanded Israel. So Ezra the priest brought the law before the assembly of men and women and all who could hear with understanding on the first day of the seventh month. Then he read from it in the open square that was in front of the water gate from morning until midday. Matindi, no? Umaga hanggang tanghali. Before the men and women and those who could understand and the ears of all the people were attentive to the book of the law. Wow, pag ganito miyembro ko, ang sarap. Umaga hanggang tanghali, walang tigil ng sermon si Ezra. So verse 4, So Ezra the scribe stood on a platform of wood which they had made for the purpose. Pulpit Mayroon oh, Mayroong ginawa silang pulpit, may ginawa silang altar. And beside him at his right hand stood Mathithiah, Shema, Anaya, Urijah, Hilkiah, Maasiah, and his left hand Pedaya, Misael, Malkiha, Hashum, Hasbadana, Sekaraya, and Meshulam. And Ezra opened the book in the sight of all the people, for he was standing above all the people. And when he opened it, take note: when Ezra opened the Bible, all the people stood up, and Ezra blessed the Lord, the great God. Then all the people answered. Ano po? Asa na ba tayo? Uh, uh, tama ba? O wala? Sa kabila na? Ayan. Uh, hindi, uh, Verse 6 pa muna. <clears throat> sabi niya sa, sabi sa verse 6, And Ezra blessed the Lord, then all the people answered, Amen, Amen, while lifting up their hands And they bowed their heads and worshipped the Lord with their faces to the ground. So verse 7, ang sabi po sa verse 7, Also Jeshua, Bani, Sherbia, Jamin, Akub, Shabetai, Hodijah, Maaseya, Kelita, Azaria, Josabad, Hanan, Velia, and the Levites helped the people to understand the law. Ito pong mga alagad na ito ni Ezra kabilang sa mga skriba ay nagpaliwanag, ipinaliwanag nila kung ano ang doktrina, ipinaliwanag nila kung ano sinasabi ng kasulatan. At ano po ang sabi nung kanilang naipaliwanag? And the people stood in their place. So they read distinctly, na po, they read distinctly from the book of the law of God and they gave the sense and help them to understand the reading. Yan po yung trabaho ng mga eskriba. Verse 9, ito na po. And Nehemiah, who was the governor, Ezra the priest and the scribe, and the Levites who taught the people, said to all the people, This day is holy to the Lord your God. Do not mourn nor weep, for all the people who wept when they heard the word of the law. Then he said to them, Go your way, eat the fat, drink the sweet, and send portions to those for whom nothing is prepared. For this day is holy to our Lord. Do not sorrow, for the joy of the Lord is your strength. So the Levites said, quieted all the people saying be still for the day is holy do not be grieved and all the people went their way to eat and drink to send portions and rejoice greatly because they understood the words that were declared to them mga kapatid wala pong ginawa si Ezra diyan kung hindi binasa ang sinasabi ng kasulatan at yung mga pastor na libita nagpaliwanag sa sinasabi ng banal na kasulatan at ang mga tao nakaunawa at nakaintindi. Now, balikan natin yung tanong. Yung tanong kanina, what should be our attitude toward doctrine and the word of God according to the verses na atin pong binasa? Una, ayun na po lahat. Number one, We should hunger for the Word. We should hunger. Kailangan po natin itong kagutuman. Ang mga tao po rito, mga kapatid, eh, mula umaga, mula umaga, hanggang tanghali, midday. Daba, matinding basahan yun, mga kapatid. <laughs> eh, ngayon po, mapahabalan na konti ang ceremony pastor. Eh. Ang mga miyembro, wala ang tigil ng tingin sa relo eh. Lalo na nga po kung hindi nakakatawa yung sinasabi ng pastor. Lalo na nga po kung ang ginagawa ng pastor eh hindi ano hindi hindi nakakaiyak kasi po mga pastor ngayon talaga magbasa na ng Bible wala nang kapatid nagiiyak wala naman luha. Na mga kapatid, marami na rin pong pagkakataon na ako po ay eh, naging emosyonal sa loob ng simbahan. Nakapagsermon po ako na may pagluha at may pagtangis. Eh tao po tayo eh na po, nung nasa Pilipinas po ako, maraming pagkakataon na nagsesermon ako, naiyak ako eh. Bakit po? Lalo na po pag nakikita ko, kumpleto yung mga pamilya. Andun po yung nanay, andun yung tatay, andun yung mga anak. Naalala ko yung mag na ko, nasa Pilipinas, nagsesermon po ako, naiyak ako. Naalala ko po, Father's Day, o oh, yung birthday ko po, March. Nagsesermon po ako, naiyak ako. Tas miyamaya, paglingon ko, meron palang video yung aking magiina na pinadala bilang pagbati sa akin. Ako po, magulgul na po ako sa loob ng church. January po ako dumating dito, March po nangyari yung birthday ko. So marami pong time na umiiyak din ako sa church, pero may luha ako kasi dala talaga ako ng emosyon ko. Pero hindi po yung sermon. Ano po, Wala pong kinalaman sa mensahe, wala kinalaman sa sermon. So dito po mga kapatid, matindi ang nangyari sa mga tao nakinig po sila sapagkat meron silang hunger for the word. Ngayon po ang mga miyembro natin wala. They don't have any hunger for the word. No? Kasi po pati ho yung mga devotion ngayon eh. Ano po? Pag binasa, mo yung devotion, isang talata, ang haba-haba ng kwento. Ang haba ng kwento, wala na maginalaman doon sa, sa verse. Nakuha niyo ba mga kapatid? Uh, yung mga nagbabasa ng devotion dyan, may isang verse na maliit sa ibabaw, tapos babanata ng paliwanag, kwento, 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 sa ilalim yung prayer request. Is that the word of God? Mga kapatid, dito po, kaya binasan Himaya, binasa nila yung salita ng Diyos. Binasa nila yung salita ng Diyos hanggang tanghali. Sabi nga ni Hob 23.12, I have not departed from the commandment of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food. Maybe this is the reason why Job withstand the trials of life. Because yung salita ng Diyos, yung utos ng Diyos, tinresure niya sa kanyang puso. Hindi umalis sa kanyang mga labi. I have treasured the words of his mouth more than my necessary food. Antinde. Napo mas mas matindi raw ang kain niya sa spiritual kaysa sa kain niya sa physical. At dahil po doon mga kapatid, ay alam naman natin ang tumama kay Hob, pero napagtagumpayan niya ang lahat ng ito. Dahil po yon sa kanyang malalim na pagkaunawa sa salita ng Diyos. So how do we treat mga kapatid the doctrine? We should hunger for the word B, we should desire spiritual understanding of the word. Nehemiah 8.2, kailangan i-desire natin yan. Yung understanding of the word. Ano po ang sabi sa 8.2 ng, ng Nehemiah? Diba? So Ezra the priest brought the law before the assembly of men and women and all who could hear with understanding. All who could hear with understanding. Kailangan po yan. Pangalawa po, we should be attentive to the word. Nehemiah 8.3 Ano po sabi ng 3? When he read from it in the open square that was in front of the water gate from morning until midday, before the men and women and those who could understand in the ears of all the people, were attentive to the book of the law. Wow. Ano kaya, importante po ito. Ibalik natin ang ating mga miyembro sa basic na ito. Ibalik natin sila sa pagbabasa ng Biblia, sa pagsunod, sa pag-aaral ng mga utos, sa doktrina ng banal na kasulatan. Hindi yun sa mga kwento, hindi yun sa mga testimony at kung ano-ano pa. Ang devotion, pagbabasa ng salita ng Diyos. Hindi ng isang talata lang na maisipan mo. Tapos pag bulay-bulayan mo, gumawa ka doon ng, ng ano, reflection mo. Magbasaho kayo ng isang talata. is not enough. Po, kaya ako pag nagtuturo ako ng devotion, at least bumasa ka ng isang chapter. O di ba, may mga heading naman yun, may mga title naman ng Bible. Para maunawaan mo kung ano konteksto. Hindi yung padampot-dampot ka lang. Dampot ka ng isang verse. Matthew 6.33 siki first The Kingdom of God Yung mga paborito mo yun eh Alam mo na nga yun eh Kung ano yun eh Pero ang problema Hindi mo naman alam yung konteksto Hindi mo alam kung saan ang galing yun I know the plans that I have for you The plans to prosper you The plan to give you hope and a future Tapos yun ngayon oh Aangkinin mo Oo sabi ng Diyos I will be uh, I will have a future Tingnan mo muna kung saan ang galing yun Sino ba ang sinabihan nun Ano ba ang karanasan Bakit sinabi yun Ganun ang pag-aaral. Ito mga pastor na to kasi nagturo ng pagdedebosyon, ganun lang dampot-dampot ng verse tapos i-apply na yung i-apply na yung ano, yung mga ano, may mga nga sistema ngayon eh. Yung soil, uh, scripture, observation, uh, <laughs> interpretation. Nako niyo po. Eh, bago niyo i-apply yun, basahin niyo yung kabuuan para maintindihan. Dito po binibigyan tayo ng pattern ni Nehemiah eh. Para maunawaan natin, magbasa tayo ng mabuti. At sabi nga dito, kailangan may paliwanag ng mga libitay, eh. Para maintindihan. And we should be attentive. Paano maunawa kung hindi ka attentive? Ito po. Ito pa kong isa. Obserbahan niyo po ito. Sa panunambahan pag Sunday. Pagbanat po ng praise and worship, nakatayo kayong lahat. Wala kayong tigil na lundagan, lundagan, palakpakan, hiyawan. No? Apat na kanta. Tapos magsesermon pa yung praise and worship leader. Magsesermon pa, ha? bawat kanta may sermon yon. Halimbawa, umawit ng tungkol sa pagpuri sa Diyos, babasa ng isang talata tungkol sa pagpupuri, pagkatapos purihin natin na Diyos, kakanta ngayon yon. Tapos isa na naman panibagong kanta, Misanod, no, dalawang kantang ma maingay, dalawang kantang medyo solemn. Pagkatapos na no, mga kapatid, obserbahan nyo sarili nyo. Ito lang po. Obserbahan nyo sarili nyo. Pauupuin kayo ngayon. Pagkatapos kayong pauwi, paupuin, salita ng Diyos ang susunod. Salita ng Diyos ang susunod, magsesermon si pastor. Biyanes, honest, ano pakaramdam mo? Inihanda ka ba ng kantahan para makinig ng salita ng Diyos? Minsan no, sinungaling tayo. Sabihin natin, inihanda tayo ng kantahan. Pagod na pagod ka nga eh. Pagod na pagod ka nga, kangangawa eh. Pagod na pagod ka nga, kasisigaw eh. Pagkatapos makikinig na salita ng Diyos, you are not attentive because you're tired already of what you do or what you did. Ang tanong, hindi ba parang si Marta yon at si Maria? Inuna mo yung kusina, inuna mo yung mga bagay na sinasabi mong para sa Panginoon. Inuna mo yung mga bagay na sinasabi mong para purihin ang Panginoon, para bigyan siya ng kaluguran. Eh ang gusto ng Panginoon, mag-Maria ka at huwag mag -marta. Umupo ka lang muna, ro, Pakinggan mo muna salita ko. Makinig ka muna ng mensahe ko. At pagkatapos nun, maniwala kayo sa akin, patutugin nyo lang organ, himno lang, magkakantahan tayo lahat eh. Bakit? Ang salita ng Diyos ang naghahanda sa puso ng tao para sumamba. Hindi ang kantahan ang naghahanda para makinig ng salita ng Diyos. Baliktad yung doktrinang yan. Pinauso yan ng mga Pentecostal. Ako nyo po mga kapatid. Ay nako. Letter D. We should be respectful of the word. Nung pong araw mga kapatid, bilang unida na sana ako, pagbabasahin ng salita ng Diyos, ang lahat. Pag binabasa, pagkatapos basahin, aawitin ang Gloria Patri. Ano mo po yung Gloria Patri? Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Ghost. As it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. Amen. <laughs> Hindi ko talaga ako magaling kumanta. Pero at least mga kapatid, that is the Gloria Patri. Inaawit po yan pagkatapos na basahin ang salita ng Diyos. And dito po sa Nehemiah chapter 8 verse 5, ano po ang sabi? When Ezra opened the book in the sight of the people, for he was standing above all the people and when he opened it all the people stood up ganon matindi ang pag sunod kaya yung worship may doctrine yung liturgy may doctrine hindi ho basta inilagay lang yan kaya po ang unida meron tayong order of worship meron tayong liturhiya hindi lang po programa yung mga Pentecostal, wala niyan. Wala silang programa. Wala nga presider yung mga yan. Ba't tayo makikigaya dyan? Yung by the spirit leads. Hindi po yung totoo mga kapatid. Yung sinasabing by the spirit leads. Sa tingin nyo kaya, espiritu na susunod sa mga pagsamba niya, mga Pentecostal na yan? Ayoko pong humatol. Pero ang Espiritu, ayon po sa Corinthians, 1 Corinthians 14, may kaayusan. Pambira naman. Tapos tayo, sabihin natin, pag may programa tayo, sabihin natin, wala tayong Espiritu. Huwag po kayong magpaloko. wag po tayong makigaya. Hindi po yun totoo. Dito po mga kapatid, ang unidang hindi sumunod sa programang ito, mali kayo ng doktor doktrinang tinitindigan tungkol sa liturhiya. Huwag naman tayo makigaya. Kaya nga po, pikun ako, pati ang pastor ngayon, nakamaong na lang eh. Kasi may distinction eh. Dito po mga kapatid, sa aklat ni Nehemiah, may distinction kung sino pastor, kung sino priest, kung sino libita, merong nasa kanan, merong sa nasa kaliwa, para may distinction ng mga leader. Ngayon, wala na ho, wala na. Pastor, pag bumaba ng pulpito, mas maganda pa bihis ng membro eh. Si pastor eh, punk. Sa Amerika nga ako mga kapatid. May mga kulay pa buhok ni pastor, maong nasira-sira. Tapos yon ang ginagayang pilit ng mga simbahang unida sa Pilipinas. Letter I. E, we should be responsive to the word. Ano pong sabi ng verse 6? And all the people. Sabi po dyan, Ezra, bless the Lord, the great God. Then all the people answered, Amen and Amen. Si Pastor Roel po, napakahilig ko po dyan. Pasensya na po kayo, hindi ko po tinataas sarili ko. Pero pag nagsasermon po ako, tinatanong ko yung mga miyembro, Amen po ba? Hindi po ako nag-hello? Buhay pa ba kayo? Gising pa ba kayo? Ito po'y insult sa mga tagapakinig. And many pastors, kausapin mo yung katabi mo, sabi mo sa katabi mo, ano yun? Usong-uso po yun. Yun po hindi rin atin. Yun po'y pinauso ni Mike Bilarte ng, ng El Shaddai. At tayo po mga pastor ng Unida, nakikigaya kay Mike Bilarte. Ah, oh, sabi mo sa katabi mo. Oh, kapatid. <kipos> hindi po ganyan. Eh pastor masama ho ba 'yan? Wala ako sinasabing masama. Kaya lang hindi aatin 'yan. Dito po mga kapatid, ang response lang ng tao ay amen. Hindi po masama na magsabing amen. Kapag naintindihan mo yung salita na sinasabi amen. At mga kapatid naman ng bawag kayong mahiyang magsabi ng amen. Because that is what the people in Nehemiah's time did. Amen po ba? Hindi <laughs> ko kayo naririnig. So this also, sabi po ng Isaiah 29, no? maganda ho itong talatang ito. Isaiah 29, 24. This also who erred in spirit will come to understanding and those who complained will learn doctrine. Kaya po mga kapatid, dapat po ang doktrina ay may pagtuturo. Dapat ang doktrina ay ipinapaunawa sa ni na yung mga naliligaw sa Espiritu, nagkakamali, no? those also who erred in the Spirit will come to understanding. Yung mga hindi na, na, nasanay na ng gumagawa ng mali na itutuwid. Gaya lang po halimbawa nitong sinasabi ko na pakikipag-usap sa patay. Pag hindi pa ho kayo natuto rito, ibig sabihin, eh, wala na akong magagawa sa inyo. At least, sinabi ko sa inyo. Basic lang naman po yun eh. Huwag na po kayo magpopo sa Facebook, nakakahiya eh. Yung namatay mong asawa 20 years ago o 5 years ago, happy birthday daddy in heaven. Mga kapatid, huwag nyo na pong gagawin yon. Pinalalabas lang nun ang kababawan ninyo sa inyong pagkaunawa na yung asawa nyo, wala nga Facebook yung asawa nyo eh. Nakuha nyo po ba mga kapatid? Happy birthday Bishop in heaven. Happy birthday kapatid ko in heaven. Pinagtatawanan ho tayo ng ibang mga nanakikinig. Tingnan mo ikatong mga miyembro ng unida na to. Oh. Patay na, kinakausap pa. Ah. Nakuha niyo po. Sabihin na ninyo na napakasama ang ugali ko. Pero hindi niyo ako maririnig na babatiin ko ang nanay ko. Happy birthday, nai in heaven. Happy birthday, Tay, in heaven. Nagawa ko na po ang lahat ng panahon na buhay sila. Kung meron akong hindi nagawa, pinagsisihan ko yon. Kung meron akong hindi nasabi, pinagsisihan ko yon. Pero even the guilt that is in my heart, tinanggal ko po yon. Kasi alam ko po, hindi naman yun makakatulong sa akin para magpatuloy sa paglilingkod. Meron po akong mga bitterness before. Dahil hindi ko nagawa. Ang nanay ko, gusto ko po madala dito sa Canada. Ang tatay ko, madala ko malang dito sa Canada. Pero wala na sila eh. Hindi ko na po nagawa yun. Pero, para sabihin na, Tay, sayang eh. Sana da dadaling kita rito eh. At gawin ko pa yon Isa lang po ibig sabihin nun. Hindi ko na uunawaan ang doktrina. Hindi ko naiintindihan ang turo ng banal na kasulatan. Ngayon, ito ang sinasabi ng Isaiah. Magturo tayo ng doktrina. Kahit masaktan. Kahit masakit. Kasi 'yung mga nagkakamali will come to understanding. And those who complained will learn doctrine. Alam niyo po naniniwala ako, 'yung mga hindi naman nakikinig sa akin ngayon, 'yung mga hindi hindi sumasang-ayon. Dahil ang ang realidad naman, ito naman talaga 'yung turo ng Unida. Pag nawala na ako sa mundong ito, 'yung mga susunod, ituturo din nila ito. Pag nawala na ako sa mundong ito, baka nga pagdating ng araw, yung mga bidyong ito, ito pa yung gagamitin ng mga kabataan sa Sunday School para kanilang pag-aralan. Pero sa ngayon, yung mga pastor na buhay sa Pilipinas, hindi nila gagawin yon because of pride. Pero yung mga nakakaunawa, hindi ko po kailangan ng parangal. Hindi ko po kailangan pasalamatan nyo ako tungkol dito. Gawin nyo lang po mga kapatid gawin nyo lang pong magturo. Kasi ang sabi, yung mga naliligaw will come to understanding. And those who complain will learn doctrine. Panghuling talata, Psalms 19 verse 7 to 11. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold. sweeter also than honey and the honeycomb. Moreover, by them your servant is warned, and in keeping them there is great reward. Pagpala inawa po tayo ng Panginoon mga kapatid, bukas po sisimula nating talakayin ang doktrina ng banal na kasulatan, step by step. The doctrine of the scripture step by step. Pagpalain tayo ng Panginoon, tayo po ito tayo po ay manalangin. ang naming Dios na makapangyarihan, salamat po sa iyo. Salamat po sa patuloy na pagkilos at pagpapala mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Sa buhay ng iyong mga anak. Nagpupuri po kami Panginoon sa iyong dakilang pangalan. Kinikilala namin ang iyong kadakilaan. Idinudulog ko po sa iyo Panginoon ang aking mga kapatid na dumadaan sa iba't ibang mga karamdaman ng buhay. Dinadalangin ko po ang mga dumadaan sa karamdaman, kahirapan. Inadalangin ko po ang kagalingan po ng uh, kapatid na Remedios Garde na po ay patuloy na makaranas ng paghipo ng iyong mapagpalang kamay. Hipuin mo po, Panginoon, ang mga kasukasuang masasakit, ang mga suliranin sa buhay, mga bagay na nagiging daan, Panginoon, ng paghinga, paghina ng katawan. Sana po, Panginoon, ay ikaw ang siyang sumama sa mga pagkakataong nararamdaman nila ang hirap na tila gusto na nilang sumuko. Dinadalain ko po Panginoon ang kakang Lole Atanasio, patuloy pong kalakasan para sa kanya, si Ate Esther Bautista, dinadain ko po yung mga kapatirang unida na may mga edad na na dumadaan po sa mga suliranin ng buhay. Tinataas ko po ang sambahayan po ng Pastor Jason Paul Abraham ang patuloy pong pagbabantay mo sa kanila, ang Sambahayan ng Mga Hinido, ang Nanay Engay, pinapanalain ko po ang pamilya ni Nanay Elong Santarin sa pagpano po ng kanyang mahal na kapatid. Kaaliwan po para po sa pamilya po ng Pastor Bunda dahil po sa pagpano po ng aming mahal na kamanggagawa, patuloy pong pagpapala rin sa buhay po uh, ng Sambahayan ni Ate Nomi Salvio ang patuloy pong pag-iingat mo sa kanyang mga anak at sa kanyang mga apo. Patuloy pong pananalangin Panginoon ng iyong mga katugunan sa pangangailangan ng iyong mga anak. Ikaw po nakakaalam ng mga pinagdadaanan namin at ng iba't iba naming suliranin. Sa iyo pong mga kamay namin ito inilalagay at umaasa po kami Panginoon na hindi mo po kami bibigoyin. Tinataas ko rin sa iyo Panginoon ang upcoming surgery ng aking pong may bahay this coming April 30 sa iyong mga kamay ko po ito pinagkakatiwala Panginoon kung ito man ay minor surgery naniniwala po ako na magiging paraan ito para sa kanyang complete healing Tinataas ko rin po sa iyo ang aking mga anak ang amin pong sambahayan ang kalusugan din ng iyong lingkod Maraming marami pong salamat Panginoon lahat po ng nakikinig ngayon sa tinig ng pag-asa. ko po sa iyo ang akin pong mga kapatid na wapo ay uh, ikaw ang siyang patuloy na humipo sa kanila. Tinataas ko rin po sa iyo si Ate LV Paredes. Ngayon po ay may problema po sa kanyang sikmura. Ipuin mo Panginoon ang bagay na ito at bigyan mo siya ng masarap na pagtulog ngayong gabi ipagkaloob mo po sa kanya ang kapayapaan, Panginoon. Alam ko po na kasakasama mo siya. So maraming maraming pong salamat. Ito po ang aming samo, ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Yan. purihin po ang Panginoon mga kapatid. <laughs> Sana po ay uh, pinagpala kayo ng atin pong pag-aaral ngayong umaga. Samahan niyo po ulit ako bukas sa atin pong pag-aaral sa mga doktrina ng banal na kasulatan at uh, sa mga pagtuturo na ginagawa ng ating Panginoon sa bawat sa atin. Magandang araw, Kuya Nicandro Sarinas. Magpalaan po kayo ng Panginoon, Nanay Belen Olaes, kapatid na Paz de la Cruz, kapatid na Elizabeth Aguinaldo, Nanay Elong Santarin, Pastor Albert Lopez, Lay Presa at kapatid na Emong Presa. Ate Evelyn Cameros, pagpalaan po kayo ng Panginoon. Uh, Ate Felisa Cilia kapatid na Carol Forbes. Ate Ellen Belardo, magandang araw po. Kapatid Nanay Gina Medalla uh, Medalya. Nanay Gina, sinasama ko po sa panalangin ng inyong anak at ang inyong apo. Kapatid na Agi Victa. Ate Meryl Cornejo. Kapatid na Rachel Manigaw. Kapatid na Marivet Eusebio, Kuya Rodante Quirobin, uh, Ati Lesti Tamundong, pagpalaing po kayo ng Panginoon. Kapatid na Reynaldo Alcantara, Kapatid na Jacqueline Camingal, Jacqueline, pagpalaing ka ng Panginoon. Kumaring Ami Santos, magandang araw sa iyo. Kuya Boyet Sanchez, Kay Lily Camialu, yeah, Magandang araw sa iyo, pagpalain ka ng Panginoon. Ganon din po kay ati LV Pascal, tatay Jerry Ulaes, kapatid na Ruel Andamo, ati Miriam Galvan, nani Flor Delisa Maynes, magandang araw po sa inyo. Uh, kapatid na ati Neneng Sintos, Ayan, magandang araw po sa inyo. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Uh, Mama pre presi presyo siya Palidicario palidikario pelisedario rather mama pre pelisedario pagpalain po kayo ng Panginoon ganon din po kay Kuya Dol at Ate LV Paredes kapatid na Cesar Silang magandang araw po sa inyo kapatid na Evelyn Castro pagpalain po kayo ng Panginoon Ate Marie Cruz, Nanay Carolina Bukiran, Kuya Emil Serrano, kapatid na Levi Rojas, magandang araw po. Ate Mirna Sapitan, magandang araw po. Ate Lapas Mendoza, Kuya Larry Montillano, magandang araw po. Ayan. Kuya Alvin at Ati Virgie Darapisa, pagpalain kayo ng Panginoon. Kapatid na Donalyn Abanilla, kapatid na Vanji Magnaye, Ati Del at Kuya Ban Magkawas, magandang araw po Ati Nelia Ramos Kapatid na Eric and Hazel Pacifico Ati Ellen Gonzales at Kuya Monching Gonzales Magandang araw po sa inyo Kapatid na Yeying Alvarez Kapatid na Esther at Ferdinand Olanyo Magandang araw po Kapatid na Merly Toledo Nanay Elisa, kapatid na Elisa Banasihan At Nanay Felisa siya nanay, magandang araw po sa inyo pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganun din po kay Ate uh, Evelyn, Ay, bang ko na po. Ate Emma Ulaes, magandang araw po sa inyo. Kapatid na Analisa Himeno, and birthday yata ni Analisa yesterday. Happy birthday sa iyo. Belated. Ate Ided uh, Orense, magandang araw. Ah, uh, yan. Kapatid na Zen Paus, magandang araw po. Kapatid na Ode Cruz. Kapatid na Roberto Vasquez, magandang araw po sa inyo. Tatay po ito ni Pastor Paulo. Yan, magandang araw po. Kapatid na Yoli Dipol, yan, magandang araw po sa inyong lahat. At yun pong hindi ko nabate, ipagpaumanhin na po ninyo. At ah... Uh, yung iba po natatabunan kasi, no? Ang bilis nung Facebook. Natatabunan na po yung mga yung mga comment. Ganun pa man, maraming maraming pong salamat. Makita ho ulit tayo bukas. Na po? ah uh, ngayon po maganda na yung weather dito sa Winnipeg. Two digit ano, double digit na po ngayon. Medyo mainit-init. Kaya lang po dito sa basement namin, kapag hindi na po gumagana ang heater, kasi po eh, maganda na po yung temperature sa labas. Manamig dito sa basement. So again, maraming marami pong salamat. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Makita ulit tayo bukas. Ito po ang inyong lingkod. Ah, ano po? Sabi ni Pastor Olan Rebullar, Revival sa Church, Sound Doctrine ang ating gawin. So ang ganda po noon. Ho. So yun. If you want revival, go back to the basic. Ito po ang inyo lingkod, si Pastor Well, para po sa tinig ng pag-asa. God bless everyone.